Dalawang batang babae ang magkaibigan, si Katrina at Karina, at dalawa pinatilyo ang laging magkasama at laging magkalaro, pero hindi sa isang palasyo, kundi sa isang munting kubo, si Daniel at Marco. Si Daniel ay laging mag-isa, nakatanaw sa malayo at naglalakad mag-isa kahit sa gitna ng kabundukan. Iniisip niya sa kanyang sarili na parang laging may kulang, kaya lagi siyang nag-iisa. Ang lagi nilang naiisip ay nakatira siya sa isang malaking palasyo. Bagay na lagi siyang pinagtatawanan ni Marco, Katrina at Karina ay sadyang sanay na sa kanya dahil magkakaibigan na sila. At sa malawak ng bukid, ang apat na bata ay nagpapalipad na sa Angola, si Daniel, Marco, Katrina at Karina. Sa edad na 8, marunong silang magpalipad na sa Angola sa pagtuturo ni Daniel at Karina. Lalaki sa hirap. At si Marco at Katrina ay anak na may-ari ng kailang bukirin. Sa murang edad, masaya sa kailang paglalaro, kaya madalas na napapagalitan si Daniel at Karina ng kanyang ina at ama dahil sa halos gabi na ito umuwi sa kailang bahay na kubo. Umingit ang pinto at si Daniel kasama ang kapatid niya na si Karina ang pumasok sa loob nito. Na mga sandaling yun, abala sa kusina ang kanyang ina, abala rin naman ang ama ni Daniel sa panonood ng TV habang may hawak na bote ng serbesa. Nagalit na sintas siya ng kanyang ina mula sa kusina. "Oh, gabi na naman kayo. Maghapon na naman kayo sa palipad ng saranggola. Kasama mo na naman ang mga kabata mo na katulad ni Katrina," sabi ni Flor na ina ni Daniel. "Pasensya na po kayo, inay. Napasarap lang ang paglalaro namin ni Karina sa bukid." "O siya, maghugas na kayo ng mga kamay at ihanda na ninyo ang lamesa. Kakain na tayo." "Tutulungan kita po yan," sabi ni Karina sa kanyang kapatid. "Sige, halika rito. Tulungan mo ako maghanda." Mabilis na kumilos si Daniel, kasunod si Karina patungo sa pagkainan para maghanda ng ilang gamit na gagawin nila para sa kailang hapunan. At matapos mahanda iyon, nagtuloy naman sila sa banyo para maglinis ng kanilang mga kamay. At ng mga sandaling iyon, sa labas ng kanilang kubo, nanginginain din ang mga ligaw na gumagalaw sa lupa katulad ng akila at mga kaurinto. Habang nasa kusina naman ang ina ni Daniel na si Flor kasama si Karina, masaya silang nagkainan ang buong pamilya. Patuloy ang masayang paghaharap ng apat na magkakaharap sa mesa habang kumakain na biglang nagtanong si Daniel sa kanyang ina at ama. "Siguro, inay at tay, kung may pa ako isang kapatid na babae para tawagin akong kuya, siguro ang saya-saya." "Kuya, ako hindi pa basta sa iyo. Kuya naman ang tawag ko sa iyo." Nagkatingin ng mag-asawa sa pag-usap ng dalawang bata. Napatingin na rin si Daniel sa kanyang kapatid na babae na si Karina habang sumusubo ito ng kanin. "Iba siyempre pag dalawang kapatid ng babae, ipagtatanggol ko." "Talaga, kuya? Oo naman." "O siya, tama na yan. Ipagpatuloy niyo na yung pagkain." Muli nagkatinginan lang ang mag-asawa. Masasila sa kanilang buhay kahit na sila ay mahirap lang. Nagkatinginan ang mag-asawa sa gusto nang mangyari ni Daniel. Maayos naman siya na sinugot ang tanong ng bata na si Daniel. "Kaya nga nang dumating kayo sa buhay namin ng nanay mo, masaya kami. Sana nga ay may dumating pang isang biyaya na katulad niyo, mabait, at kailangan ko ay babae para may anak dalawang babae at isang lalaki. Yun ang nakakagunang pangarap," sabi ng ama sa dalawa. "Talaga po?" Halos magsabay pa ang magkapatid sa tinura ng ama sa kanila. Kinabukasan, umaga sa bukid, nakahiga ang dahilan ng isang punong mangga si Daniel at tinatanong nila ang mga nakapiti na bunga ng mangga. Doon ay nilagay sila na para bang ang lahat ay isang pangarap lang na madaling matupad.
Dahil mga bata, walang sino sa dalawa na pwedeng pigilin ang kailang mga gusto na si Daniel ay anak daw ng isang hari. Kahit alam nila, yun ay isang katang-isip lamang. Buo naman ang paniniwala ni Katarina na siya naman ay isang prinsesa. Bagay na sa comics lang nila nababasa. Kaya ang mga sarili nila ay binasi na lang nila doon sa karakter sa comics na nagsisiganap bilang prinsipe at prinsesa. Itutuloy po sa susunod na episode. Maraming po salamat. Kung nagustuhan nyo po, pwede po kayo mag-subscribe, share, and like, and comment. Thank you po.